Umalis po kami dahil lang kita po ng ang lahat po ng mga ano, parang wala kang karapatan magtanong po kami. Oh, out na lang po kayo na kung gusto niyo mag-out out na lang po. Kung gusto niyo mag-out out po kami ng presence namin para hanggang makabiyahe po kami. Ito lang ako naman ng korporasyon sa amin na ibalik nila sa amin ang franchise namin. Basta ngayon, eh wala na po kami ng franchise. Di, ang hanap buhay namin, wala na. Ibigyan po kami ng waiver na mag-withdraw po kami pero hindi dinadaan sa... Po nila kami. Inarang po nila kami dun sa may tapat ng co-op nila. Tapos yun, binidyohan po namin sila. Meron so, may problema po talaga sa LTF. Nila na after daw ng LPTR3 na approve, ay bibigyan na lang po kami ng sa CDA ng August 8 po ng 2018 at na-accredited po sa OTC ng December po ng 2018. At kami po ay nag-file ng consolidation po ng March 19 po ng 2019 at nag-file pa po kami ng additional po yung amendments for additional pong franchise consolidation ng November po ng 2019. At sa kabutihan palad po yung pong certificate namin for consolidation, in-apply namin po sa land bank, na-approve po kami ng 30 units. 30 units po ang na-approve sa amin. Kaso lang po, nang dumating po yung 2021, yung 2021-040 pong MC na nag-a-accept po ng another applicant po sa ruta namin, doon po naapektuhan yung sanay release po ng ano namin ng unit po kasi na pending po due to yung consolidation po nagkaroon po ng multiple ano juridical entity po sa isang ruta. Tapos, yun na yung sinasabi ni Landmark kanina na hindi nakikita dahil nalipat o kaya nadagdagan yung entity na mag-apply ng rota. Yun na. Ganun po. Opo. Ganun na nangyari opo sa inyo. Opo. Problema ng LTFRB at saka OTC yan. Kasi babalik ulit tayo sa route rationalization. Yung bang rota nila approve or provisional? Mr. Chair, may we clarify yung kung ano po yung ruta nila? Naga Pasakaw po, Mr. Chair. Naga Pasakaw. Kamarini, sir po. Ang claim nila, attorney, ang claim nila, kinonsolidate nyo sila. 2019 approved. Opo. Yes, sila lang ang nagkukuhan doon sa rota. Wala silang problema. Nakakabayad siguro sila. Ang problema... Sorry po, Mr. Chair. Hindi po na-release po sa amin yung modern jeep. Kasi po, nalaman ng land bank po doon sa Naga, land bank Naga, na hindi lang daw po kami ang mag-ooperate. Naka-receive daw po sila ng directive from LTFRB Region 5. Oh. Kaya po, na-pending po yung release kasi hindi raw po kami makakabayad ng amortization kung... Yan tatlo na kaming mag-ooperate po sa isang rota. Oh, iisang rota, sila ang na-consolidate, nag-apply ng loan sa land bank, hindi inaprubahan dahil hindi lang sila ang tatakbo doon sa rota na yon. Sorry po, Mr. Chair. Na-approve po kami, sir. Actually po, may letter of guarantee. Kaya lang po, hindi nire-release yung unit. Yung unit. Opo. Sa ngayon po, Mr. Chair, yung hinihintay po, yung sabi sa akin ng land bank, ang hinihintay po nila, yung approved LPTRP rin po. Oh, yun. Approved local route plan. Di ba? Ngayon, ang tanong ko doon is, totoo ba yung claim nila na hindi lang sila ang tatakbo doon sa rota na yun? Mr. Chair, we will submit a report. We will check the Naga Pasakaw route with regional office number 5 vis-a-vis whether the LPTRP in the covering the areas already been approved. Sino nagsabi sa inyo na hindi lang kayo ang tatakbo doon?
Mr. Chair, yung pong land bank po, Mr. Yung Chair. Land bank. How did land bank know that? Mr. Chair, malamang po nagtanong kami sa LTFRB Region 5. Region 5. Okay. Sige. So, antayin natin yung report ng LTFRB. Thank you very much po, Mr. Chair. Kanina po kasi, Mr. Chair, may dagdag ko lang po. Base po sa with all due respect po sa mga taga LTFRB po, yung sinabi nila na after daw ng LPTRP na approve, ay bibigyan na lang po kami ng 27 months para po magpalit. Yung po ang winoworry namin na baka hindi naman maabil yung 30 units na approve, tapos makasama rin po kami sa phase out. Kasi kung hindi po namin makukuha po yung na-approve na yun, posible po na kasi yun po ang sabi nila na 27 months, kailangan makapagpalit na po kami ng modern jeep. Ang ninilalaban lang po namin, Mr. Chair, yung hanap buhay po namin, wala pong iba. Alam ko po yun. Land bank, bakit hinahanap yung LLTRP? Samantalang pwede naman magbigay yung LLTRP ng provisional kuan. Ba't nyo nire-require sa kanila? Sapagkat tulad nga po na banggit kanina, sa LPTRP po malalaman natin kung ilan talaga ang dapat pumasada sa isang rota. Ngayon, kung nabalitaan po namin na maraming papasada sa isang rota, dito po maapektuhan yung binabanggit ko kanina, viability. So, LTFRB, dapat nga hindi kayo mag-issue ng provisional receipt para maka-loan . Provisional authority. Dapat ang pwede lang kuan, yung na-approve na route plan. Di ba? Kasi nangyayari na yung problema . Kitang-kita na ninyo, hindi ma-approvean yung loan ng isang grupo. I hope you see the folly of your decisions, attorney. Ha? Huh? Lumalabas na ang problema . Ito, including the financing institutions, nakakaproblema na rin. Okay, when would they stop granting loan? Sige nga, sa kung dadami yung hindi makapagbayad. Sige nga. Sige. Mr. Chair, we will make sure that in the next PSC meeting, the prioritization of the components as suggested will be discussed by the steering committee, Mr. Chair. Can you please submit a report to this committee? Yes, as earlier committed, Mr. Chair. Thank you. Iho, antayin na lang natin yung report ng LTFRB Region 5. Well, thank you very much po, Mr. Chair. Sige. Mr. Chair. Yes. Mr. Chair, meron lang pong nandito nga kasama natin na allegedly binugbog po ng chairman ng Francisco Homes Corporation. Gusto lang sandali, po iparating. Sandali. Meron pang isa kasi. Yes, sir. Kasi ang galing pang Bacolod . Sir Peraren, pakisabi na lang ninyo yung mga problema po ninyo tungkol sa modernization. Ako po si Johnny Perarin po, members po ng Granada Public Transport Corporation po. Nireklamo ko po ang aming korporasyon dahil po sa non-transparency po. Sa share capital na tinatago-tago po nila. Sa service contracting po na hindi namin alam kung nasaan na po. Saka sa withdrawal na nangako sila na ibalik nila sa amin ang franchise namin pero hindi na pala po mabalik. So Mr. Chair, may paimer. So ibig sabihin, ang pinangako sa inyo, yung prangkisa na isusuko nyo, ibabalik din sa inyo? Opo. Okay, bago yan . So ibig sabihin, may understanding kayo ng kooperatiba just to be a part of that consolidation, ipinangako sa inyo na isusuko nyo ang kooperatiba, ang inyong prangkisa, pero sa promise, ibabalik din yon. Opo, ang sabi po nila, ibalik na nila at hindi nila pakialaman ang prangkisa namin. So
Subalit napunta kami sa LDPRB Region 6, hindi na daw po pwede mabalik sa amin ang aming prangkisa. Ay, maano ako doon, OTC, kasi dito rin sa pinadala sa akin problema din ng mga nag-withdraw. 'Di ba meron diyan yung wi-withdraw mo yung sa consolidation, 'di ba? At meron kayong approval 'di ba? Dito sa case number bibigay ko na lang para at least parang yung winidraw nila na 5 ang nabalik lang 4. So you have to try to ang kaso is kay sa Felicita L. Diaz, I'll just give it to you. So in relation to sa sinasabi lang, ganun-ganun din 'yan, no? Ang problema dito, hindi nila alam na na yung prangkisa nila, akala nila sila pa rin na may-ari. Isinurrender nila, tapos ngayon, hindi na pala nila mabawi-withdraw. Pero meron naman tayong policy na pwede nila withdraw, di ba? LTFRB? Yeah, merong sinagot pa si before the issuance of the CPC in favor of the transport service entity, Mr. Chair. Meron na ba kayong CPC? Wala pa po. Oh, yung pwede pa. Ayun. Nang bali, na-release na po kami ng units, 26 kaming na-consolidate, 21 kaming lalabas dahil po sa patakaran nila. Ang may-ari ngayon ng korporasyon po, ang mga hindi po consolidated na franchise. Nang wala po silang, Parang, Mr. Chair, no? Nakakalito na talaga para. Well, I don't think LTFRB main can answer the issue. Yeah. Kasi wala rin yung RD ng Region 6 dito . So, in the next hearing, sabi dun sa Region 6 na nandito siya. And can you appraise him of the issues raised by the different cooperative members doon sa kanyang region? Kasi hindi naman kayo pwedeng sumagot for in behalf of the RD. Yes, Mr. Chair. Yes. Sige, Mr. Chair. So, tanungin ko lang, Mr. Chair, kung galing pa ba kayo ng Bacolod? So, pumunta lang kayo dito because you want to address your problem? Opo. Dahil matagal na po namin itong complaint po sa LTFRB, parang wala pong action po, pinapabalik-balik lang kami doon. Hindi ko na maintindihan yung problema nito kasi dapat na kayo nag-i-implement. Hindi na dapat kayo problema namin yung mga tao nyo kasama na rin sa problema . RD Region 6, you could just imagine a guy from Bacolod to come here and present his problem. Samantalang yung RD ninyo, hindi makapunta sa lugar nila para tignan yung problema. I cannot understand that. Kayo ang may pondo ng gobyerno, silang walang pondo ng gobyerno. Correct. Diba? I do not know why you cannot bring government services closer to the people. Palagi ninyong sinasabi na dapat dalhin nyo yung serbisyo ng gobyerno nearer the people. Pero hindi naman yung ginagawa. I don't see any reason why a guy from Bacolod would come here, spend money para lang ipresenta yung problema na niya na yun. And yet your RD is not present here. Susunod, pag hindi dumating yung RD, I'll move to cite him in contempt. Nakapagkulong na kami ng general, yung RD pa. Pinakulong ni Honorable Fernandez yung general Siguro yung RD ang para sa akin. Mr. Chair, maiba lang po. If you allow, para maiba. In relation, Mr. Chairman. Dahil ito, RD Region 6 din to. Region 6 din to. I-refer ko na lang sa, gumawa na sila ng way para ma-hear din sila ng Philippine Competition Commission.
naka-address to sa inyo, ano? Jar ba yun? Jar? Can you kindly accept this, ano? Kasi yung complaint nila doon sa consolidation, they will be forwarding this to your office for your consideration. Yes, sir. I'll so, sir, gusto ba nilang i-receive, sir? I can get an advance copy, sir. Ito. Iba. Bibigay ko na lang yung kay President ng Transport sa Panay United Region 6, no? Paki-direkta mo doon. Tapos at the same time, itong isa naman sa Apo DTC, si Maria SD Puz, no? Nasa ano na to eh, di ba? Comsec? Sa CDA, saka ODC na lang siguro, no? Paki-check nyo na. Meron na? Ibang kaso to eh. Asan si ano? Asan yung si Maria? Can you kindly direct that problem to them already, no? Para at least na babawasan kami nung ano, load. Medyo hindi na natin matatakal talaga lahat eh. Ang daming nagsusulputan, Mr. Chair. And then, ngayon, kung gusto nyo i-tackle natin, abutin tayo ng alas 10 dito. Eh, palagay ko, i-direkta na lang yung ibang problema, Mr. Chair. Sanay naman tayo na 10 oras eh. Yes, Mr. Peraren. Mr. Chair, nag-iingi po sana kami ng, ano, na mag-renew po kami ng presence namin para makabiyahe po kami. Eh, na lang ako naman ng korporasyon sa amin na ibalik nila sa amin ang franchise namin. Basta ngayon, eh wala na po kaming franchise. Ang hanap buhay namin, wala na. Pero may sasakyan kayo? May sasakyan po. Pero expired na po ang ano, dahil ang korporasyon, hindi na po kami i-renew ng korporasyon dahil nag-out na daw po kami sa kanila. Nangako sila na ibalik daw ang prangkisa namin po. Hindi naman papayag. Nasaan yung sasakyan ninyo? Nasaan inyo? Sa bahay po. Oh. Expired na po ang ano expired niya. Yung prangkisa ninyo. Po. Oh, pwede namang i-restore yung inyong one. Tumakbo kayo eh. Kakaulihin po. Pulurong po sila. Hindi ba kasi, can you not renew the franchise up to April 30? Yung PA po, Mr. Chair. Ha? Yung PA po niya. Meron kang provisional authority? 2021 pa po. Na pa-consolidate na pong prangkisa. Kinuha lahat? Opo, kinuha na po lahat. Ngayon, ikaw ay umalis? Umalis po kami dahil lang kita po ng ang lahat po ng mga ano, parang wala kang karapatan. Magtanong po kami, oh, out na lang po kayo na kung gusto nyo mag-out, out na lang po. Kung gusto nyo mag-out, out na lang kayo. Kasi wala pang decision. Binibigyan po kami ng waiver na mag-withdraw po kami pero hindi dinadaan sa abogado. Mr. Chair, katulad po nung nabanggit natin kanina, pwede pa po silang mag-withdraw basta't wala pa po yung decision or CPC in the name ng corporation or cooperative. Yes, but they surrendered their franchise. They have their vehicles with them. They cannot ply their trade simply because expired yung kanilang franchisa. Kukunin na lang po namin, Mr. Chair, yung detalye mamaya para mas matulungan namin sila ng appropriately. Oh, narinig mo? Ayo. Meron maraming ka pa? Salamat po. Meron ka pa? Wala na po. Salamat po. Okay. General Busita, meron ka sang sasabihin kanina? Yes, Mr. Chair. Actually, dalawa na lang po ito. Mabilisan lang. One from Francisco Homes Corporation, allegedly, hindi sila nagpa-consolidate. Kaya sila po ay binugbog at tinatakot ng chairman ng Francisco Homes Corporation. Mr. Chair, nandiyan po si Mr. Magaling and Mr. Sarukam. Mr. Chair. Are you here? Good afternoon po, Mr. Chair. Dalawa kayo. Minention na. O sige. Your Honor, you have... Good afternoon po. Mr. Magaling. Diyan ka? Dito po, sir. Maikli lang, pakikwento mo nga yung nangyaring pambubugbog sa'yo ng chairman ng corporation. At nabanggit mo rin na hindi kayo nagpa-consolidate kaya pinagbabawalan kayong magbiyahe. Pakikwento mo lang, maikli lang. Unang-una pong binugbog, yung kasama ko pong driver. Ito po, sir. Nung pagkatapos niya pong bugbogin, umigat po sa akin. Saglit, saglit. Brother, yun ang munang binugbog, yung driver. Apo.
Okay, thank you. Ikikwento ko lang po yung nangyari. Kasi po dun sa ruta na binabiyayan ko po sa Francisco Homes, yung chairman po doon, nangaharang po sila sa ruta po namin. Pinagbabawalan po nila kaming bumiyahe doon dahil daw po, ayun ko anong dahilan nila, basta nangaharang po sila roon, bawal daw po umasok ang aming mga unit na individual. Na individual doon sa Francisco Homes. Eh yung binabiyahe ko naman po na unit is legal na Francisco Homes po. Tapos po, nung pinilit po namin na ano, na pumasok, dahil sinabi ko po sa operator ko, ba't hinaharang po kami. Sabi niya, sige, bumiyahe lang kayo. Tapos nung pinilit ko po na pumasok, hinaharang po nila kami sa loob. Yun na po nangyari. Binugbog po nila kami. Hinaharang po nila kami dun sa may tapat ng co-op nila. Tapos yun, binidyuhan po namin sila. Meron po kami ebidensya. Thank you, brother. Mr. Chair, pinarating lang po natin ito para makita po ng OTC at ng LTFRB kung ano yung mga problema na nangyayari resulta po nitong hindi magandang implementation nitong modernization program. And nabanggit nga po ni Mr. Chair, ni Honorable Dan Fernandez, na may lumapit sa kanya na nagsabi na kapag ka nagipit siya, eh handa siyang pumatay. Nakikita po natin, Mr. Chair, katulad nga po nung nangyari sa Quezon Province, allegedly, sinunog yung modernized vehicle. Meron din tayo, Mr. Chair, for validation na modernized vehicle driver sa Cavite, pinatay. So, marami pong mangyayari pang mga problema kung hindi ito maiayos ng LTFRB. Attorney Leynes, please. You listen carefully. Na dapat ma-address to, Mr. Chair. Yun lamang po, Mr. Chair, yung kasama naman pala niya, mukhang witness lang. Mr. Chair, lastly, if you may, isang representative lang po from Angeles Transport Service Corporation na gusto lang po, Mr. Chair, iparating po sa Honorable Committee na nagbayad po siya at may resibo dated October 2021, nagbayad po siya ng 80,000 pesos. Pero hanggang ngayon po, wala siyang unit na nare-receive. Nandiyan po, Mr. Chair, si Mr. Regino Gabiola. Mr. Chair, kung pwede lang po. Sir Gabiola? Good afternoon po, sir. Yes. Magandang gabi na siguro. Apo. Galing po akong Pampanga, Region 3 po ang aking unit po. In-apply ko po sa modernization jeep. Iningayon po kami ng 80,000, bali hanggang 100,000 ang naibibigay po namin sa kanila. Para daw po dun sa show money ng LTFRB. Ngayon po, ibabalik daw din po nila pagkatapos po ng hearing. Halos magti-3 years na po, wala pa rin po yung pera. At thank wala you, pa rin Mr. po yung unit. Mr. Chair, may I ask lang ko, no? Kasi yung 80,000 na binayad mo para sa unit, no? Is that considered as a part of the yung capitalization mo dun sa kooperatiba? Ganun ba yon? Parang part ng ano? Hindi, sir. Is your show money raw po nila para pautangin kami dun sa modernization jeep. Sir Chair? Parang wala ata sa modality ng ano yun. Sige, ano? Ay, Mr. Chair, pwede po kayang malaman kung sino po yung nagsabi sa kanya na show money ito sa LTFRB at pagkatapos ng hearing ay isusolid din? Emma? Your Honor, yung resibo, ano yung, kaninong resibo yan? Mr. Chair, nandito po sa resibo, Angeles Umbrella Transport Service Corporation. So yan ang nakatanggap. Yes, Mr. Chair. Tapos ang sabi, para saan yan? Para makakuha sir ng unit. Show money. At niname drop, Mr. Chair, ang LTFRB. Again, Mr. Chair, nandun na naman po tayo dahil hindi magandang implementation. We cannot blame anybody. But I'm sorry. May problema po talaga sa LTFRB, Mr. Chair. Mr. Chair,
Mr. Chair, Regional Director, Region Office Number 3 is here, and we are directing him to issue.